Surat Al-Jumu'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Ang anumang nasa kalangitan at kalupaan ay lumuluwalhati kay Allah, ang hari ng lahat ng bagay, ang banal, ang sukdul sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Siya si Allah, ang nagsugo sa mga taong hindi nakapag-aral ng isang sugo mula sa kanilang lipon upang kanyang dalitin sa kanila ang kanyang mga talata upang sila ay maging dalisay at upang magturo sa kanila ng aklat at mga sunnah bagamat sila noon ay nasalantad na kamalian. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. At sa iba pa sa kanila na hindi pa sumama sa kanila, datapot sila ay darating at siya ang sukdul sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan. ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. Ito ang biyaya ni Allah na kanyang ipinagkakaloob sa sinumang kanyang maibigan at si Allah ang naghahawak ng walang maliw na biyaya. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Ang nakakatulad nila na pinagkatiwalaan ng Torah at matapos ay hindi kumuha nito ay katulad ng asno na nagpapasa ng malaking dalahin ng mga aklat, ngunit walang naunawaan sa mga ito. Kasamaan ang nakawawangkin ng mga tao na nagtatatwa ng ayat at si Allah hindi namamatdubay sa mga gumagawa ng kamalian. قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِن زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ipagbadya, o kayong mga Hudyo, kung kayo ay nag-aangkin na kayo ay mga kapanalig ni Allah na nagbubukod sa iba pang mga tao, kung gayon, kayo ay magnais ng kamatayan kung kayo ay makatotohanan. وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Datapot hindi sila magnanais nito dahilan sa mga gawa ng kanilang kamay at si Allah ang lubos na nakababatid sa mga mapaggawa ng kasalanan. قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Ipagbadya sa kanila, katotohanan, ang kamatayan na inyong tinatakasan ay walang pagsalang daratal sa inyo. At kung magkagayon, kayo ay muling ibabalik kay Allah, ang lubos na nakakaalam ng lahat ng mga nalilingid at nakalantad. At siya ang magsasabi sa inyo kung ano ang inyong ginawa. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. O kayong mga nagsisisampalataya, kung ang panawagan sa pagdarasal sa araw ng Biyernes ay pinagbadya sa inyo, magmadali sa pag-aalaala kay Allah at talikdan ninyo ang kalakal at iba pang bagay. Ito ay higit na mainam sa inyo kung inyo lamang nababatid.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. At kung ang pagdarasal ay natapos na, kayo ay malaya na magsipangalat sa kalupaan at magsihanap ng kanyang mga biyaya at lagi ninyong alalahanin si Allah upang kayo ay magsipagtagumpay. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Datapot kung sila ay nakakakita ng mga paninda na mura at mga paglilibang, sila ay dagli ang pumupunta roon at ikaw ay iniiwan nila na nakatayo habang ikaw ay nagpapaalaala sa pangangaral. Ipahayag, higit na mabuti ang nasa kay Allah kaysa sa anumang paglilibang at murang paninda. At si Allah ang pinakamahusay sa mga nagkakaloob ng panustos